bismillah ang tanong makan jura. Tinantonay ko na kami, asurta ko tigil. Asurta ko tigil, natabot-tabot, asurta ko. Na niya pakatabi na tigil sa musa ko palaw, nadira na tigil mapakatapat. Pakat pa na kakulog ko tigil. Yung nasakad niya was sa kakasambi. Na piyakin sambi, na taros niya sumusa, pakat pa na niya, kami makapin jura. Kaya kan jura kami, may pakat pa sumusa. O demi. Nagito pa nga makan jura kami. Ay madag na, ayaw ko makan jura kami, nagito yung malag na, bagian kaya galubag na nga mga tanah palay silang bumiyak ako. Lagi ako matas kila may isa ka labi sa magatos radyo, labi sa pulo, labi magatos sama sa wow. Na nido mi sa unira, ini tsaka gaya. Lagi makatan na kami sa Puerto Princesa, are kadimir. Na miele na ragot. Lagi sa wow nakakyo maestro. Tinamir sa bri para di sini ako mo de dreyer. Ay kailan na ragot na dreyer, gugun sa kamay. Ando tinang kuha kamay sa pagugungsi. Tinang na bandre ka ragot. Ay makatan na kami bansa sidiw sa kagyo na miele na mga minlay na. Yan na ipun siya, wow, nalangag na nga alilea. Hindi ito yung mga inuguran di. Ito yung nga alilea na din na mapos, tama siya nga turong nakagayit. Ano na tignan ko nitar na pagagangsi. Ano di ako pa ka-explain nga nitar na kapipian. So kaya pa ako mamisa ko, gunagawang iran turong na nga tapira kabutwa mga bargin na tinatanong ko kapipian na apel. Ginanap man po sa unay si Bunsi. Umagusa ko chupa nila gaysan masya ka nila sabon na tinatanong sabon. Ayun, makoma kami sa markas. Alam mo siya ng kumisa, kaya mga inugulan di. At tinamir sa sir ka bus matatagwa maka. Eh, inibtira niya markas, sa bubar na maka. Eh, manto na, kaya telsan ni manto abuan, na CCTV ro, na markas. Ano ya? Hier kami pagmana, baga nakara kami at tigiran so, toro nakara kami so, beto lang, asyum kami. Masa iman to haji, asyum sila. Ako pa mo, piya ka pa sa kanaw kaya, na ituro ang kaya, nagiyong ata mga puta. Tuba nila so, beto lang.